Alamat ng kawayan. Noong unang panahon, ang puno ng kawayan ay hindi umuyuko. Mayabang ito at laging taas noo. Ipinagmamalaki nito ang makinis na katawan. Berdeng-berde ang kabuuan ng kawayan. Sariwang-sariwa ang kulay nito, lalo na kapag nasisikatan ng araw. Pero, mainggitin ang kawayan. Lagi at laging naiinis siya kung hindi pinahahalagahan. Kapag nalalaluan siya ng ibang puno at halaman, ay nagtatanim siya ng galit. Masama siyang mapahiya sapagkat tumatawag siya ng kaibigang handang maghiganti upang maiangat lang ang narumihan niyang pangalan. May isang pagkakataong naparaan ang ilang kabataan sa kagubatan. Nagpalingalinga sila. Nang makitang wala man lang bunga ang kawayan, nilayuan nila ito. Nilapitan nila ang puno ng bayabas at santol. Tuwang-tuwa sila sa pagmimitas ng bunga. Inalapag nila sa damuhan ang dilaw na santol at berdeng-berde mga bayabas. Nilapitan din nila ang mga puno ng makopa at kaimito. Namitas sila ng bunga. Matatamis at pulang-pula ang mga makopa. Hinog na rin ang mga kaimitong kulay lila. Tuwang-tuwa ang mga kabataan habang ang mga prutas ay pinagsasaluhan. Inggit na inggit naman si kawayan. Wala kasi siyang bunga na maipamamigay. Wala siyang silbi kung prutas ang pag-uusapan. Sa galit ni kawayan ay tinawag niya ang kaibigang hangin. Pinakamalakas na ihip ang higanti ni hangin. Nagbagsakan ang lahat ng bunga ng bayabas, santol, kaimito at makopa. Tuwang-tuwa si kawayan. Minsan ay may nagawing magkasintahan sa kagubatan. Nagpalingalinga ang binata. Nang makitang walang bulaklak na mapupupol sa puno ng kawayan, ay nilayuan nila ito. Natuwa sila nang malingunan ang mga halamang rosal at sampagita. Dali-daling namupol ng mababangong bulaklak ang binata. Ang mahalimuyak na rosal at sampagita ay handog na nakapagpapaligaya sa dalaga. Dahilan sa magagandang bulaklak, ang magkasintahan ay lalong pinagbigkis ng matapat na pag-iibigan. Inis na naman si kawayan. Wala siya kahit isang bulaklak na may alay. Sa pagkapahiya sa sarili, tinawag niya ang kaibigang si Ulan. Sunod-sunuran si Ulan. Upang maipaghiganti ang kawayan, pinalakas ng Ulan ang kanyang mga patak. Nasira ang mga tangkay, ang mga magagandang bulaklak na rosal at sampagita. Palihim na napangiti si kawayan. Isang tanghaling tapat ay may dalawang matandang nahapo sa paglalakad. Upang makapagpahinga, naghanap si Lolo Guillermo at Lola Jovita ng punong may malalabay na sanga. Hindi man lang nila pinansin ang mga sanga ng kawayan pagkat makikitid ang mga dahon nito. Natuwa sila nang matanawan ang puno ng banaba. Talagang malalapad ang mga dahon nito na masisilungan kung ikaw ay mainitan ng sikat ng araw. Napansin ito ng nakasimangot na kawayan. Nang makaalis na si Lola Jovita, Lolo Guillermo, ay tinawag ni kawayan ang mga kaibigang tagak. Ipinaghiganti ng mga tagak ang inggit na si kawayan sa pamamagitan ng pagpital sa lahat ng dahon ng banaba. Nakalbo ang kaawa-awang puno na lubhang ikinagalak ni kawayan. Lingid sa kaalaman ni kawayan, nakarating kay Bathala ang pagiging mainggitin at mapagmataas nito. Bilang parusa, ang laging nakatingalang si kawayan ay pinayuyuko ni Bathala kapag hinihipan na malakas na hangin. Ang pagyuko ni kawayan ay pagbibigay halaga na anumang biyayang handog ni Bathala ay dapat na pahalagahan. Na ang inggit ay di dapat magmungad sa puso ni numan. Iyan ang alamat ng mapagmataas na kawayan.